Good morning guys! Welcome to the vlog. Ito yung susutin ko later para sa midnight launch ng Beyond the Box. So ngayon nila i-release yung iPhone XR. Para komportable tayo, nakasuot lang ako ng, ayan lang, sobrang plain lang na dress. And then, make sure meron kayong topper kasi hindi mo rin sure kung malamig yung temperature nung pupuntahan mo. Baka yung aircon, hindi mo kayanin. Alis na tayo. Ayan, patong ko lang siyang ganyan. Para hindi nakafocus yung mukha ko. Ayan. So, we're here. Nag-test room lang ako and inantay lang namin na matapos yung mga giveaways para call ganyan. So, nag-coffee lang kami sa Starbucks. Nag-iikot-ikot lang kami. Nandito kami sa Dream Play, pero sarado na. Ayan. The background of your portfolio. Five, four, three, two, one. Say hello to the future. We're going home! Nanalo si Divine ng ano panalo ng ears, tsaka power bank. O, si Mama, malakas pa. Ako, gising na gising yan na. Dahil sa Starbucks. Nagmukachino kami. Nakailang Starbucks ka? Dalawa, isang po. Grabe. Maganda pala yung amazing aloha kay Tito. Sakto-sakto yung dating niya. Uy! Paupuan mo yung ano dyan. Mas maganda yung ano dito kasi. We're going home! Yes! We're home! Yan na. Yan ang finish line eh. Saan si Pan? Ay, Kuya Tukloy, si Niebe, papasukin mo sa kabilang bahay, nasa labas. Pan.